So what's up guys? Yung paborito natin sayaw. So guys, napakaganda nitong larong bago ko natuklasan. Hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan. So guys, ito guys ay Reba Exados Elite Brazil. So guys, ano siya? Pwede siyang multiplayer guys. Pwedeng online, pwedeng offline. So guys, ngayon guys, may ka-multiplayer ako. Napakaganda nito lang. May ka-multiplayer ako. Nandito siya guys sa may mansion. Yan, yung may flag. Hindi siya sa mansion. Yan. Kasi guys, nandito siya sa mansion ng Billionaire Gang. So ngayon guys, balak ko guys, karanapin yung kotse ni Kuya Bon. Pero guys, dito si Kuya Bon ang may-ari ng car shop. Pero click muna tayo. Ay, wag na. Si Kuya Bon ang may-ari dito ng car shop. Kaya, dapat, maraming kotse doon. Gusto ko magkakotse guys. Dahil guys, wala tayong kotse dito. Wala tayong pera. So, yun na nga. Baka pwede nating nakawin yun. Testing natin. Kasi guys, minsan nakalaki yung mga kotse. Oh my God. So, guys, yun na nga po. Yan. Ano kotse to? May tao ata dito. So guys, saglit lang to. Sneaky lang tayo. So guys, may dalawang kotse agad doon nasa labas. Grabe guys, ang daming kotse dito. Grabe, ang gaganda. Oh my God. Ito ang nakawin natin. Ayoko yan. Gusto ko pick up ni Kuya Bon. Yung kotse ni Kuya Bon na nakawin. So guys, ayun. Sneaky lang tayo. Oh my God. Ford Mustang. Ano ba guys? Ano bang kukunin ko? Ford Mustang. O ito. Ford Mustang. Ito. Wait lang guys. Gusto nyo guys sa kotse ni Kuya Bon. Sana natin next vlog. Bago natin yung next vlog. Tago natin yan dito par. Yun. Andito natin tatago yan par. Sa liblib na lugar. Ano ba dito liblib? Dito. So guys, yun na nga. Nasa kami na natin ngayon ng Ford Mustang. Sa tindahan ni Kuya Bon ng kotse. Yan. So guys, salamat sa panonood. Next vlog is nakawin naman natin yung kotse ni Kuya Bon. Pero guys, mas nagandaan kasi ako dito. Kaya muna ito yung inuna kong nakawin. Grabe, ang ganda par. Next vlog guys. So, see you sa next vlog.